For sharing only, may 10 peso banknotes collection. Republika ng Pilipinas, Apolinario Mabini, Andres Bonifacio, Bangko Sentral ng Pilipinas 1993, Kartilya ng Katipunan. Simbahan ng Barasoin, 10 piso. Mga bagong kasapi ng Katipunan na lumagda sa mga kasulatan ng KKK sa pamamagitan ng kanilang dugo. Salamat po sa panunood at maraming salamat din po sa pag-subscribe sa aking channel. God bless po sa inyong lahat.